Hey Ceszums, it's me, your Chikadora Mommy Vlogger. Welcome back to our YouTube channel. Today is January 30, Saturday. Tayo sa SM Marilao, ayan. Kasi bibili tayo ng gamit na gagamitin ni JM dahil we're going to celebrate his 4th birthday on Monday. Ayan, sobrang excited kami ni Ate Celine for JM. Kaya ngayon pupunta kami doon at hahanapin natin yung mga bagay-bagay na kailangan natin or party needs na kailangan natin. Ayan. So let's go! Nandito tayo sa ating bahay at sisimulan na natin ang bag haul. Kaya mga pamili namin dito sa SM Marilao. So, mag-start na ako muna rito kasi habang hindi ako nahan ng mga bagets. So, from Viking lang. Actually, pang-ano lang naman nila to para sa celebration ng mga bagets. So, bumili ako ng dalawang salvavido. Dalawang bata floating. And also, invited ako, one for ate and one for JM. Siyempre, itong shark is sa ating birthday boy. And then, itong floral ay kay ate. Nakabili rin ako nito. Ito. Sobrang happy ako. For 349 pesos. So, apat yung laman niya. So, ang binili ko, isang gantong blue at isang kulay parang pink. Pareho nung isa ko, may pang reddish na pink. Ito. Itong color. So, dalawa yung binili ko. Bali, 8 sila. So, magkaka-partner. And then, buy one, take one. Ito naman. Ilagyan nyo lang ng tubig at kung ano-ano just in case. So, ito, hindi na siya babasagin. Kasi ang problema ko kay JM, yun nga, laging nag-spill yun, tapos nababasag na. Bumili rin ako nitong pillowcase. Ayan, mapapalitan ko na yung purple. Nagulat lang ako, talagang expensive sila kasi 250. 250 pala yung mga ganito. Tapos ito mga dish, nilalagyan na ng 1 liter oval baked dish with glass lid and silver plated rack. Para pag nakaset ako sa table, naka-elevated yung ulam at saka yung kanin. Kahit na kami lang yung kumakain, so sobrang happy na ako. Ayan, ganyan yung itsura niya. So soon, nakikita niyo sa IG ko, for sure. Bumili din ako ng kitchen towel. Sobrang happy ako. Kasi gusto ko talaga yung design niya. And then, ito yung straw na reusable. Pwede mo siyang gamitin lagi-lagi. Kasi si JM ang lagi mahilig sa amin sa straw. Kaya bumili ako nito. And then, ito ang cutie-cutie, 150 pesos. Mga lalagyanan ng mga kung ano-ano. Gagamitin namin sa birthday ni JM at the same time. Magagamit ko rin siya pag may nahanda ako sila ng cereal, nahanda ako sila kahit ano-ano. Ayan, ito yung super happy ako. So, ayan, sobrang happy ako. May t-shirt na ako. Buti na lang nakita ko yung t-shirt ko. Masaya ka lang. Diba? Ang ganda! Though meron akong gustong t-shirt pa eh. Yun talagang ano. Pero ito okay na to sa akin. Sobrang happy na ako rito. Masaya. Tapos, bumili rin ako ng dalawang pillow. Kasi si Anne, kasi si JM. Yung isang ginagamit kasi namin medyo kailangan na siyang laban. So, hindi ko naman makuha-kuha sa kanila kasi yun yung ginagamit nilang pillow. So, ito yung another memory pillow nila. Ayan. Binigyan ko sila ng dalawa. Kay MJ at saka kay JM. 299.75 pesos. And then, this is it, pancit. Yung 700 pesos na hosh. So, ito, sobrang nagustuhan ko talaga. Kasi, yung parang dun sa coffee corner ko, kompleto na. Kasi nandito yung meron silang platitong makulay. Colorful pala sila. Ito yung wrap niya. And then, meron siyang kasamang dish. Halina't magkape. And so yun, sobrang nakakatawa kasi nagpunta kami kanina doon. So, sandali lang naman yung biyahe namin. And then, sandali lang din kami namili at nakawili kami ng mga ayos.
ako na makita nyo tong lahat na to dito yung sa setup dito sa bahay. And then tomorrow, mag-aayos kami ni Ate Celine dito sa bahay. Tsaka babalutin namin yung mga gifts namin kay JM. So, isa-set up din namin yung baba para dun sa surprise namin kay JM for his birthday. So, Ceszums, see you tomorrow! Habol ko lang, meron kasi akong nakalimutan. May dumating na package galing sa Shopee. So, from Colored, ito yung unang-una kong purchase sa kanila. Shimmer Tint. Ay, maliit lang pala to. Ang shade niya is Crystal Prism Multi-Use Liquid Highlighter by Colored. And from Miss Via Skin. So, dalawang collagen, beauty collagen. Sobrang favorite ko kasi sobrang nahihiyang ako. Bukod sa parang feeling ko mas gumana akong kumain. Tapos, feeling ko yun nga, nagiging radiant ako. Tapos, parang mas happy ako sa kakatulog ko ng maayos. Ayan, Laxent, dalawa din. Ayan, so yun ang aking dalawang pahabol. Hey Ceszum, good morning. Today is January 31. 1 o'clock in the morning. Hindi na pala good morning, good afternoon na pala. So today, ang gagawin natin ay papakita ko sa inyo yung mga surprises na nag-aantay kay JM for tomorrow. Kasi nga bukas na yung birthday niya. Kaya sasama ko dito sa taas. Hindi ko kasi siya pwedeng gawin dito sa baba. So doon namin gagawin ni Ate Celine sa third floor para mabalot namin, maayos namin yung mga anik-anik. Ayan, sobrang excited kami talaga kay JM for tomorrow. So, ito yung mga gagamitin namin for decor for tomorrow. Ayan. Mga balloons. So, ito yung mga cutie-cutie. Ay, dapat mag-ano ako nito. Mag-ano pa nito kahapon eh. Ayan, ito. Mga jar. Tapos, ito yung kanyang pang-sweet corner. Ayan. Si JM, gusto niya nakakita ng mga sweets. Pero, hindi siya yung talagang totally in sa in. Oo, maraming kumain. Ayan. So, ayan, ito yung kanyang mga gifts for tomorrow. Kasi, si JM, sobrang talaga siya, simple joy. Yung mga favorite niya, ito talaga yan. So, titingnan natin yung reaction niya. Ito yung mga pasabit-pasabit churvanes eklabus. Ayan, so, mamaya magsiset up na rin kami dyan sa baba. So, papakita ko rin sa inyo kung paano magiging set up. And yung surprise para kay JM. So, nakakatuwa. Mag-update ako sa inyo later. Much later. And now, finally, natapos na namin ang aming improvised pool. Ayan, nakita naman ninyo, meron ng tubig. So, finally. So, after tomorrow namin iaayos yung dito. Mayroon nakalagay dyan kasi na JM at 4. Ayan, dito siya. And then, dito yung kanyang tarpaulin, tapos may balloons dyan. And then, dito yung food and sweet corner. So, ang handa ni JM ay, para maiba naman, McDonald's. Kasi yun lang talaga yung mga favorite niya. So, I see to it kung ano yung favorite niya, yun lang din yung meron dito. Tapos yung mga gift na meron siya. So, yung talagang sobrang gustong-gusto niya. The next day. Yes, hello, good morning. It's Monday, February 1. It's JM's birthday! Ayan, so nakakatuwa. Go na kami. So, mag-update na lang ako sa inyo later. So, i-assist ko muna si ate sa kanyang online class. And then, mag-update ako sa inyo later. Ayan, so ayan, naayos na namin ang birthday ni JM. Happy birthday, JM! So ayan, nakakatuwa. So, naayos na ni Ate Celine yung mga sweets. Ayan yung mga sweets. And then si JM. Ayan, sobrang excited talaga kami na may pakita na to kay JM. Kaya lang natin pa naman yung cake habang nandito si Daddy kasi si Daddy may work din siya. So, gusto ni Daddy kasi makita na agad. Daddy, bakit mo natin? Ayan, si Daddy. And so na mga kapata, let's go. Alis na kami nila Ate MJ. Excited na si Ate. Excited si JM. Yes, ayan. Dali, huwag mo na yung And so yan, let's go. Tara na. Oo nga. Ayan, so, pupunta na kami nila Ate MJ and JM sa streaming. Excited si JM? Are you happy? I'm going up for swimming like this. Yes. Hindi gaga dito. Like he got like this. Okay. Let's go. Happy birthday, JM! Happy birthday, JM!
birthday, Kuya! Happy birthday to you! Happy birthday, JM! Walang crying naman. Kiss ka na kay Daddy. Kiss, kiss, kiss. Kiss si Daddy. Say thank you. Oh. Say thank you, Daddy. Say thank you, Daddy. You're not Happy birthday. 1, 2, 3. Yeah! Oh. Malalim dyan, JM. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, JM! Oh, yes. Ablaw mo na. Yan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Blow na, blow. Yay! How to open? More. Open. What is this? It is a snack. This is a strawberry. I also see it. A strawberry. What is this? And it's a strawberry. What is this called? And then open this. Let's see what is inside. What's inside? I can get toy. It's marshmallow. This is marshmallow. That is spicy. Oh, this is marshmallow. This is my favorite snack. And then two other. And then the next gift. You pick a next gift. You can pick a smaller gift now. This stick O. This stick O. Don't open the other. This is a little heavy. It's Yakult. What? What is this Yakult? First next would start. Now next one. It's Ceszums Star. This is Ceszums again. Strawberry jelly. This is strawberry jelly. Open this. This and when there's toys, strawberry crunch. This strawberry crunch.
not strawberry biscuit. It's like only strawberry crumbs. How to open? Are there any more? Fine. Dutch milk. Why this is Dutch milk? Why this is Dutch milk? Now the next. How to open? It's Chucky too, and it's Yako. This is Chucky then. A giant Chucky again. Are you serious? Why this is the giant Chucky again? This is not a dinosaur one. This is not a dinosaur Chucky. What is this? What is that Chucky? What is next? Duck? It's not heavy. I think it's big. What? This is heavy. I also got it. Is a juice? Is this a juice? This is need to be to the store upstairs. Is this a mango juice? Got one. Is JM happy? Happy. Open this one now. Happy siya birthday niya eh. Paano? This bubbles was fine. But it's gonna be fine. Outside pa, outside. And so now, Ceszums, that's our happy birthday celebration for JM. Sobrang happy, sobrang nakakatuwa. Thank you sa mga nag-effort. Thank you, Ate Celine. Thank you, Kuya Rai. Sobrang napasaya niyo talaga si JM. Sobrang happy talaga siya doon sa preparation. At kitang-kitang, sobrang natouch siya. Kasi akala niya kasi maliligo tayo sa Batangas. Yung pala, nandun na sa baba yung pool. So yan, happy birthday, JM. We love you so much. Thank you for watching. I hope you like this video. And don't forget to like and subscribe. Thank you.